Sarap magbike, kalimutan ang problema. Solo ride, galing ako Manawag. Have a blessed Sunday sa lahat. Sarap ng hangin, fresh air dito. Puno. Kaya dito ako dumaan kasi mapuno. Unlike sa highway, usok, init, doon na lahat, sakyan, delikado pa. Dito ako dumaan sa Asin Road, uwing Malasiki. Kakayanin. Uwi na. Yan. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Ito yung view. Oh, probinsya. Sarap sa province. Kopala. Pakatahimik. Meron pala akong pasalubong kay Mami Jane. Bumili ako ng tupig ng Manawag. Ito yan. Tupig sa bike. Kasi favorite ni Mami yung tupig ng Manawag. Every time na pumupunta ako sa Manawag, may pasulubong lagi akong tupig. Yan, bukid na bukid. Sarap ng hangin. Pasensya na sa video, malikot. Wala pang pambili ng action camera. Si Tatang diba? Lahat ng daanan green na green. Puno. Mapuno. Oh. Fresh air. Nature lover ako kaya ganito. Kaya gusto kong daanan. Unlike sa National Highway, mausok, mainit. Takot si Gracia pa dahil sa mga mabibilis na sasakyan. Hey sir, padjak.
Kaya to, kaya. Malapit na. Oh, Chocolate Hills, oh. Chocolate Hills, oh. Chocolate Hills dito. Oh, di ba? Saan ka pa? Panalo. Chocolate Hills, oh. Camela Homes, dito si Camela Homes. Gandang bike ngayon. Almost 11 o'clock na pero makulimlim pa rin. Kaya ang init. Kaya ang pagod. Para sa ekonomiya. Para sa kalusugan. Number 1. Kaya nagbabike tayo para sa kalusugan. Bibili ulit ng palay. Hindi rin natin na masisisi yung mga magbibilid ng palay kasi wala silang space pang bilad ng, wala silang space kung saan silang bibilad ng alaw ng palay. Kaya no choice sila, dito na lang sila sa daan. Tulong na rin natin sa kanila, sa mga magsasaka. Naintindihan ko naman sila eh. Gilid na lang tayo. Yung mga dumadaan, gilid na lang tayo. Kasi kung walang palay, walang bigas. Okay ba yun? Lusong. Tatanim. Ay, bukong kang bata. Bata pala yun. Oh, bukid. Ganito ang buhay probinsya. Napaka-simple. Pero masaya. Nga lang, sana all masaya. Kaya yan. Keep positive. Keep moving. Positive lang sa buhay. Checkpoint. Medyo maluwag na rin yung mga checkpoint dito. Hindi na sila gaanong mahigpit dahil nasa MGCQ na tayo eh. Diba? Bukid. Napakaganda ng bukid. Hey, what's up? Dito na tayo sa Bulawit. Siguro 1 kilometer away na lang. Bayan na ng Malasiki. Diba sabi kaya, lapit na, nakauwi. Guys, hindi pala ito vlog. Sinama ko na kayo sa maikling paglalakbay ko. Pero someday, somehow, pwede rin tayo mag-vlog. Meron din nag-aalok sa akin mag-vlog. Nagpapayo na mag-vlog ako kasi mahilig akong
pumasyal, maglakbay, kahit saan. Siguro pag may ano na, action camera na tayo. May sponsor naman dyan. Yun, no? Mini ilaw or ano ba, sapa. Sapa ng Bulacan. Going to ano na tayo, bayan ng Malasiki. Ano na kaya itsura ko? Tingnan ko nga. Tingnan nyo nga. Baka laspag na sa ano, yung bike. Oh, yan. Pogi pa rin ba? Pogi. Kaya. Yan. Alright. Kaya nasabi ko, pasensya na ulit sa camera ko. Malikot. Hindi siya masyadong stable. Unlike sa action camera, mas okay ang kuha. Sa mga ano dyan, nagbabalak magbike kayo. Huwag kayong tamarin, huwag nyo isipin yung pagod. Sa una ganyan ako. Nakakatamad bumangon, nakakatamad bumadyak, nakakapawis. Pero isipin mo na lang, yung pinagpaguran mo, para sa'yo din yan. Hindi ngayon, pero someday, pag medyo tumanda ka na, may nararamdaman ka na, baka magsisi ka, sana nagbike na lang ako, sana nag-exercise na lang ako, sana hindi ko inuna yung katamaran ko, diba? Huwag tayo laging nakatutok sa cellphone, sa computer. Kailangan din ng physical activities like pagbabike, lalo ngayong pandemic. Sarap magbike! Woo! Lahat ng tao nasa bahay. Pero kailangan natin gumawa ng way para makapag-exercise. Kung wala man ng bike, jogging, walking, or push-up sa bahay. Tayo'y maglakbay. Ito, pinili ko mag-bike kasi nakaka-exercise na nga ako. Nakakapasyal pa ako sa iba-ibang lugar. Diba? Dual purpose. Ay naghihintay. Araw ay nakangiti na malapit na tayo. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha. Magbike din naman ako ulit. Sa palang tumigil ako sa pagbabike, almost 8 months ata. 8 months na. Kasi ngayon, feeling ko, di na ako healthy. May nararamdaman na ako sa sarili ko. May mga masakit na. Sabi ko, ibalik ko yung pagbabike, sabi ko. Kasi, yun yung bisyo kong nakalimutan ko pagbabike. Pero ngayon naman, sa awa ng Diyos, naging okay naman na. Kailangan lang talaga na exercise para mapagis. Doon tayo sa bayan ng Malasiki. Ayan. Morning sir. Morning. Frontliners natin sa checkpoint. Actually hindi checkpoint yan, traffic sila. Kasi medyo nagkaroon ng traffic sa kanto. Dahil
sa bahay ng Malasigi. Medyo ano, traffic. Mga plantitos dyan. Ito, bili na kayo. Yan, bahay ng Malasigi. Mga nasa abroad dyan, no? Ito na yung bayan natin. Taga Malasigi. Ito yung ano ngayon, bayan natin ngayon. Kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Para updated din kayo. Ayan. Alam ko, namimiss nyo na. Ang bayan nating Malasigi. Ayan, matinda ng buro. I love buro. Tayo. This way to Bayambang Road. Sa bayan ng Malasigi. Nakikita nyo ba yun? Sa taas? Bluebird. Yan. Bluebird. Soon to reopen ang Bluebird. Lapit na. Abang-abang lang. Pinapaganda pang shop. I-renovate para sa inyo. Sarap magbike, sarap magbike. Love ko to. Makdo. We find ways. Video, we find ways. Yan. Hi. Oh, yan. Siguro dito na tayo magtatapos. Lapit na sa bahay. Hopefully makapag-vlog tayo. Hindi lang ganito. Basta ngayon sinama ko lang kayo sa paglalakbay ko. Naisipan ko lang kayo isama. Diba? Pasensya na kung boring. Pasensya na kung boring, ha. Sa ibang araw mag-video ulit tayo. Sama ko ulit kayo sa paglalakbay ko. Sige po. Have a blessed Sunday sa lahat. Paalam. God bless us all. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike.